Yo, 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 yo! What's up guys? Welcome back to my channel. Today's video, gagawa po tayo ng chicken skinless longganisa. Ito po ang ating mga sangkap. Half kg chicken mince. Ito po ay breast chicken. Pinamince ko lang sa supermarket. 8 tablespoon sugar. 2 tablespoon cornstarch, 1 tablespoon black pepper, ground black pepper pala guys, 2 tablespoon paprika powder, 1 tablespoon salt, 1 tablespoon water, 2 tablespoons soy sauce, then 1 tablespoon seasoning para pampalasa guys, then anato powder para magkulay siya, para palang magkulay siya, then garlic guys. Then kailangan din po natin ng, since wala akong makita dito sa UAE na plastic ng ice candy, yung ginawa ko tong sandwich bag, pinupit ko na lang siya dito guys, then dito, then dito. So ganito ang nalbasan niya guys. So, ang ulam lang naman guys, di naman pang negosyo. Kaya, ito na muna din natin guys. So, umpisa na natin mag-mix guys. So, let's mix them all. Audio jump. So, kung gusto mong dagdagan pa yung cornstarch, pwede ka pang mag-dagdag na isang tablespoon. Audio jump. Kaya, ang purpose itong anato powder guys, pang papulot ko siya. So, naamot ko yung bawang. Tapos yung seasoning na nilagay. Wala pala kaya lang. See guys. Kailangan ko isang inis na inis. Napakainis dito guys. Kasi yung motivation namin. Ito po. Ilan kayo magagawa? Ayan na siya guys. Mix ko lang siya. Mix ko lang muna. Ayan guys. Mix na siya guys. Ito na balot na. Let's do the balot na guys. So excited ako guys.
kasi lang sa isang cake. Audio dyan. Audio dyan. Mahirap kasi siya ganito guys. Mas matulog pa siya. Ito yung napkin na nice guys. Para katalo ko lang siya. Ito kasi tingnan ko siya guys. Audio dyan. Dito. Ilan yung gagawin? Audio dyan. Don't forget also to subscribe. Ayan. Audio dyan. I-break ko na po ang aking day. Ang gawa ko. Kasi imagine, kung hindi ko po siya kasama, 58 lang ako. Ngayon, naging 62, 65, 65 kg na ako. Grabe, 7 kilos po yung nadagdag sa akin. I-break ko na siya. Ano-ano po mga ginagawa? May longganisa na naman. naman. Alam niyo ba, parang may kwento ko. Kanina, hindi kasi na video nito eh. Yung taga-video ko eh. Sabi niya, yung sa biryani, Audio dyan. ako lang daw kakainin niya. Babaunin niya sa trabaho niya, pero nakain niya lahat, guys. Yun ang diet. Tapos ngayong gabi na naman siya. Sabi niya, hindi daw siya nakain. Masarap kaya kumain. Tapos yan, tignan mo, sisisihin niya ako, tapos i-break niya ako. Sus! Mula nang makasama kita. 7 kg lang na ano. Napansin ko rin yung dito ko din. Wala, sarap kumain eh. Siya. Pagdating namin, anong kakainin natin? Diba? Bukas ulit, pupuntahan ko siya. Naku, Susunduin na naman ako. susunod ko na naman school. Kaya lang wala si papa niya. May trabaho na si Ano ba papa talaga? niya. Sabi mo kay mama. Pagulo lang yun. Ano gagawin natin sa pork chop? Ilalagay lang dito sa freezer? Audio dyan. Ilalagay ko na lang dito sa plastic. Bigla mo natin. Wala tayong lemon eh. Bukas na lang. Kiwa na Kaya ba? naman lang dalawa. Oo. Ano sabi mo? Kiwa na yung ano? Oo, gusto mo makita. Ito pala yung ano, wait lang. Ito pala yung tingnan mo, guys. Pagkain nyo na. Ako yung pinapan mag-share. Share sila. Kung sa atin mo. Ayun, ilagay mo nga dyan. Ito siya. Puro maganda siya. Mm. Masarap siya. Ayun. Mga malalaki siya. 2 courses. Breakfast na lang. Ilagay mo. Ayun, meron ano. Ano ba yun? Hindi mo. Ayan. Puro pati na ako big body. Ayan. Tinanong ko naman siya kanina kung ano. Kids siya. Ikaw tayo nyo ng ano? Tinanong ko naman siya kanina, nakain ka ba ng paksiw? Basta babay magpaksiw. Sabi mo, kaya sabi ko, sige, lalagay ko na lang ito. Pang ano natin yun, di ba? Lab na lab ko to, lalo. Yung asawa ko pala, naku, 76 kg, naging 86 kg. Masama yung tulad ito. Bumudod natin ba? Hindi lang, hindi pa ako nagtimbang. Ewan ko lang kung 66 ako dati eh. Kasi? Oo. Ako 65 ako. Patay. Matangkad kasi ako. Tapos kung dalawang bumper ko, 10 kg, 10 kg. 10 kg each. Paano mo yung dito sa desk? Nangangalan mo ka? Hindi ipiprepare pa lang. State mo. Hindi mo ipipinit yan. Wala kasi tayo yung ano, yung sisok sa siya. Oo. Siyempre, pagpapabili na naman sa noon. Yung ano, Pamsil. Gumawa ko nga na, tapos tayo mo ko. Pinya ko. pag maganda to guys, masarap yung, siya kasi yung ano ko, Inspiration. so, pang business, mag-business ko na to. Ako yung inspiration niya. Hindi ikaw, siya huwag kang malmod. Huwag kang mapili. Ano man ang sabi mo, mas
Sama kayo. May bala kami magkapalang kami guys. Ibigay mo lahat ng sahod mo ah. Naasam-asam niya yung pinto. Alam niya talaga nung umuwi ka. Binigay ko talaga. Dapat na pinauwi na namin. Pinasan niya. Kasi hindi na ako bumalik na. Kasi na-lockdown ako. Sorry, hindi ka umabot sa lockdown. Nakauwi ka na bago na ka na ng lockdown. Natikman pa namin yung ano yun, yung saging. Push na muna. Tulog na si Chano. Hindi. Gising tayong biyanan. Tingnan mo ito, antok na pero andito pa rin. Ako, yung mga tulungan ako. Oh my God! Sila na muna siya. Kaya kung nasisigyan ka sa kabiyan mo. Alam niyo sa area. Sorry. Nagkaroon ko pa na ako sa sinabi mo. Oo, sundin na. Hindi ba pa ako? Arat na. May experience ka pa doon na dito po kami doon ano may sasakyan po kami. JB nag ano yun, yung ano ko, yung ano yun, taga-edit ko. Iwasan mo lang pala. Pero, na-upload mo na ba yun? Bumabay naman ako kanina sa Oo, yung kanina. Fans na wala na mga wala na magawa si mama. Ako rin lang mga yun. Pero mga pangarap ko kanina. wala pa nag-iisip. Di ba ano sabi ko kanina? Iwaran na. Yung ano, nag-iisip niya. Magkano po yan, ma'am? Ay, ano pa lang to? Try ko lang. Natikman ng bake ko na okay sa kanya. Tignan mo yung bukas kong pasado yan. Beto na. Audio Jungle. Kaya lang wala tayong ano. Gaya ng ano. Ay, naku, kanina pa sana yung electric pan. Ang selfish mo. Udit mo yun, ah. Maganda yun daw. I-zoom mo yung ano ha. Selfish Selfish siya. Hindi naman yung nagamit mo. So, hindi mo lang ilusip mo. Kaya napaka nag-video siya. Oh, marami siya. Half kg lang siya. Half kg lang po. Audio Jungle. Kaya ako pala pinapatay kasi marami. Yung malaki ang kikitain mo pala dyan. Oo. Kasi magkano lang yung... May mga ganyan lang ng dito. Audio Jungle. Ano ba? Nag-order akong dalawang potato sa ano. Tatay tayo. May YouTube na. Ano yun? Ganito rin lang. Pag gusto mo yung ano, pag gusto mo yung dapat, hindi ko magaling dun eh. Kaya lang wala akong contact niya. Alam mo yung ginawa nila ng pasal ng kapatid ko. Oo, dami na siya nagtaba. So, yun ang unang naupos. Hindi nila pinansin ng lechon. Malata ka. Tapos may hotdog. Iba na nalagyan ng casey bread yun eh. May ano pa yun. May nilalagay pa silang ewan ko yung tito ko. Sabi mo na dyan, tagal mo. Magpahinga ka na doon. Pupuntahan niya Ang ang mga mga tulong na ako. pupuntahan kita namin sa kwarto. Maghanap buhay mo na. Nagliligawan na kayo dyan. May sasaktan siya. Paano mo yun? Baka na ako maglaba. Pag nagtanong tayo, hindi ko pa nalalabas. Natagal na ba tayo? Kung wala kayo maglalabas. Audio Jungle. Wala na tayong damat mag-job. Kaya na pa kayo mag-job. Audio Jungle. Ito pang huli-huli pala ako niya. Hindi na kita Huli ka nang lumabas. hindi na kita ng store food kasi naawa ko sa'yo. Nakasarado yung ano mo. Anong ginagawa mo? Ano no? Nag-face ako ng Nung pagpasok ko, may ginagawa. Oo, ano na ba yun? Hindi ako daw before 11 may download. Kaya, Ano yan? yung sa Facebook,
Kaya pala inuwanan mo na yung ano, yung cook Yung mo. cook niya doon. Kinaisip ko kasi 11 na, baka matapos na. Nalala ko pala. Bakit to? Ano kayo ginawa mo? Yung very special. Parang mga masarap na. Nilasaan mo kanina, di ba, pa? Mm-mm. Anong lasa? Masarap. Oo, masarap. Lahat naman sa'yo masarap kasi asawa mo ko. Di ba hindi yung talaga na isa ako pag sinabi mo. Hindi masarap. Next daw, in Butidor. Yes. If mag-order tayo. Yes. Tsaka may steamer naman tayo. Ini-steam pa kasi. Tapos kailangan na pickles. Kailangan mo ng raisins yun. Oo, okay. Pickles din yung pang-mayaman na pickles. Pwede rin yung sa buong. Sige na, pupunta na lang kita dun, babe. Finish! Ito, nabalot ko na lahat, guys. So, nakagawa tayo ng 27 na peraso dito. Uy! Mukhang malaki kikitay na dito. Ano ba na? Yan. So, freezer ko muna siya, guys. Freezer ko muna siya. Tapos, bangan natin bukas na siya. Anong pinakalabas? Kinalabasan. Sarap ba or what? Kung masarap, mag-business ko tayo. Dito na po nagtatapos sa mga video.